Good morning mga ka-studio. Today's episode po, napakasimple lang po ng gagawin natin. Ito ay ang inihaw na liempo. Ayan, mayroon ako ditong tatlong malalaking liempo po mga ka-studio. So, ang diskarte lang namin dito mga ka-studio, yung mga simple lang po na mga ingredients yung gagamitin. Unang-una, asin at saka black pepper. Kasi ang nagpapasarap po sa liempo mga ka-studio ay yung pagtamang pagkuhan po, pagsugba nito ba, pag-ihaw ba, kapag tama yung pag-ihaw nyo, panalong panalo po, sobrang sarap na po ng liempo. So simulan natin to, gasa natin to. Next step po mga ka-studio, patuyuin natin saglit yung wala ng tubig talaga. Timplahan na po natin to. Nang una, asin. Tapos black pepper. Kabilang side naman, same lang po. Dapat hindi masyadong madami yung asin para hindi umalat yung liempo. Yan, ganyan lang po kadali yung pagtimpla nito. Pwede ng pagbaon to sa mga outing sa ligo-ligo dagat. Yan, importante lang talaga dito mga studio yung pag-ihaw po nito, dapat tama po. Tara, let's go. Mainit itong screen mga ka-studio, ilagay ko na yung liempo. Dapat po mga isang dangaw, unsa nang dangaw sa kuan Tagalog? Mga usa ka dangaw po different sa uling ba, para hindi masunog agad yung liempo nyo po. Yan. Tapos ang diskarte po dito, babaliktarin nyo siya from time to time, mga 3 to 4 minutes baliktad, ganyan, para sakto yung luto niya ba. At yung hanap natin dito na liempo mga ka-studio, yung well done talaga, hindi kuan ba, hilaw, well done talaga pagkaluto ng liempo.
3 minutes na nakaraan mga ka-studio. Babalik na rin ko na. Check nyo po anong nangyari na. Tingnan nyo. May pagka-brown na. Ganyan talaga dapat po. Yan, dito na side naman. Huwag nating madaliin ba. Check natin. Wow, okay. Baliktad na naman tayo. Wow. Here we go. Tandahan lang talaga mga ka-studio para makakuha tayo ng masarap na luto. Dapat ready kayo ng spray. In case na kuan ba umapoy ba. Musiga gani ng uling, spray head yun. Hindi masunog ba. Wow. At this stage mga ka-studio, luto na po yung laman. Yan o, tamang tama lang yung pagkaluto natin. Walang sunog. Yan. So kunin ko muna to dito. Yung balat dito mga studio kulang pa. So yan yung gawin nating crispy. Kasi makuna talaga yung balat ng liempo. So para sumarap, pakrispiho na to. Para maging crispy yung balat mga studio, ilapit natin masyado doon sa uling ba. Pero mainit to siya na process. Yan, ilapit natin ang masyado para lumutong yung balat ba. Tignan nyo po. Tignan nyo po. Naging chicharon yung balat niya ba. Diba? Ayos na ayos. Dito na side. Final product mga ka-studio. Tingnan nyo po. Ang ganda. Luto na po ang ating inihaw na liempo. Tara, kainan na. Nawan ko na ito eh. Gawa muna tayo ng sausawan mga ka-studio. Unang-unang suka na pinakurat para na halang daan ba. Tuyo. Yan din natin ng sibuyas. Ahos. Perpumut. Kamatis. Siyempre, hindi mawawala ang sili. Luwan ko na to. Wala kalami na, tara mga unta. At ito na po mga ka-studio, luto na po ang ating inihaw na liempo. Wow, sobrang excited na akong kumain pang. Hindi na natin patatagalin to, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Po, hinan po tayo. Buntang na ko rin sa daplin. Yes. Okay. Ini atong tungaon ng usa niya kana pong uban niya. Sige pang. Wow. Nam di buko mang hiwa deh. Yan naka chicharon yung balat niya. Kain po tayo. Ito sa akin pa. Yan. Bango ng sausawan natin. Sarap ng sausawan. Pisa na to naman to taon. Kain po tayo mga ka-studio. Dami.
Akin may buko. Oh, bisan mo ha. Ito. Ginawa namin yung last step mga studio para maging malutong kunti yung balat ba. Kasi sayang kasi makunat yung balat, hindi nakain mo no. Kadalasan sa mga kuan ba. Limpo ba. Ano? Ito kasi walang sunog ba na? Makakain po talaga lahat. Yummy ay. Ninindot pang kuhan ba? Outing. Good pang. Susawan po lamig ya. Sobrang hangin. Rice pa mo mang. Magpaparice pa more ka talaga sa ulam na ito pang. Sarap eh. Pwede ka na talaga magtayo ng negosyo pang ba? Masyadong busy pa mo. Yung laman po, may juicy pa ba? Yes po. Pag ganito yung style ng pagkaluto, hindi siya overcook ba? May ay? Sarap ng white onion din pang. White onion at kamatis po. Yun sa mga. Grabe, pinagpapawisan ako kahit mahangin. Ang sarap eh. Kunti lang. Uy, napaparahit ka. Kamatis. May ay sasawa rin.
Sa lahat po ng sumasabay sa amin sa kainan, salamat po. Kain po tayo. Meron ka po? Nakaanghang sa akin pang. Nalo. Cheers tayo. Cheers po. Tubig. Shout out Snow White Ruby from Lapu-Lapu City, Cebu. Zelf with Fam, Sunny Aure, De Los Reyes family at Carlo at John Carl. Loreza Sonyo from Batangas City. Shamay TV, meron po siyang channel. 3D Magat, Hellboy family, Sineza family from Cebu. Cruz family, Han Abarico, Kum Balad Pruna, Dinafid Victoria, Onyx Manila, Marlon Quiazon, Adams Fernandez from Davao, Hans ML from Cebu, Irene Babaw from Marikina City. Shout out Gaila. Excuse me. Vonex from Bukidnon, Baby Joy Eugenio from Cagayan Valley, Zigzag Zoo, Cocoons from Belfast, Glenn Liobrera ng Bacoor, Cavite, Angelica Espiritu, Bella Ray Season, Jocelyn Imperial from Valenzuela, Genia Ann Agnaraingay from Ilocos Norte, Mark Capco, Kian Kabatingan, Jeanette Marie Padin at Marcos Peter Cubarubias. Yan. At yun na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa inihaw na limpo namin today po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na outdoor cooking at mukbang. Bye-bye!